Len. Use oil lang para tipid. Kaya ating konti. May dito sa pinaan. Ating chicken. Dahan-dahan lang sa paglalagay. Mag-ingat. Hinaan nyo lang siya para hindi magtutong ang ilalim. Simple lang para hindi dumikit. Pag nagdikit kasi yan, magdikit na siya. Tapos,
Siyempre para masarap, lagay tayo sa chicharon. Hindi na rin tayo gagawa ng gravy. Masugasin din. Tali natin mantika. Ito na ako. Margarine. Rina. Yung kutsara. Ilawin nyo lang. Tapos yung pinaglagaan natin ng manok kanina. Pag sobrang lapot, lagyan natin ng syempre water stock. Kung may chicken stock kayo, mas maganda. Huwag nyo natitimplahan kasi may tinimpla tayo kanina. Baka umalat, pero pag matabang, didagdagan nyo na lang.
Wow,